Mga ka-highway, meron ka bang ganitong halaman sa inyo? Kung meron kayong ganito, pwede kang yumaman dahil sa halamang ito. Ito ay Pandanus candelabrum na isang uri ng pandan. Ang dahon nito ay ginagamit sa paggawa ng mga native handcraft products kagaya ng bayong, sombrero at kung ano-ano pa. Pero hindi dahil sa paggawa ng bayong ang sinasabi kong dahilan para yumaman ka sa halaman na to. Ang halaman na to ay tumutubo sa mga lupang sagana sa kimberlites. Ang kimberlites ay isang uri ng bato na transporter ng mga diamante. Ang diamonds ay isang carbon. Dahil sa matinding pressure at init sa ilalim ng lupa, nagiging diamond ito pagkalipas ng bilyong taon. Dahil sa natural na prosesong ito, ang mga diamonds ay dumidikit sa kimberlites na matinding pagkakadikit at sa pagsabog ng mga bulkan, ibinubugo sila ng bulkan papalabas. Dahil ang diamond ay isa sa pinakamatigas na bato sa buong mundo, hindi ito basta-basta nalulusaw ng init kaya matagumpay itong nakakarating sa pinakaibabaw na bahagi ng lupa. Ang kimberlite ay sagana sa magnesium, potassium, and phosphorus na mainam na fertilizer ng lupa. At kapag ang lupa ay sagana sa kimberlites, yun ang gustong-gusto ng Pandanus candelabrum. Pinatunayan ito ng isang researcher at geologist na si Dr. Stephen Haggerty. Lumalabas sa kanyang pagsasaliksik na ang Pandanus candelabrum ay tumutubo sa mga lupa na sagana sa kimberlites. Ang kimberlite rocks nga ang pangunahing indicator ng mga diamond hunters dahil dito sila kadalasang nakakuha ng mga diamante sa batong ito. Hindi madali para sa mga diamond hunters ang paghahanap ng mga kimberlite rocks. Kailangan pa nilang magbungkal ng lupa at maghukay sa kung saan-saan para lang makakita nito. Pero dahil sa bagong natuklasan ni Dr. Stephen Haggerty, mas madali nang yon para sa mga diamond hunters ang paghahanap ng mga kimberlite rocks. Dahil sa anumang lupa na merong Pandanus candelabrum, nakakasiguro sila na merong kimberlite rocks sa ilalim nito na siyang primary source ng diamond. Mga ka-highway, meron bang Pandanus candelabrum sa lugar ninyo? Kung meron, baka ito na ang sign para yumaman ka. Magkano nga ba ang halaga ng 1 carat diamond? Ayon sa latest update, ang 1 carat diamond ay umabot hanggang sa halagang 900,000 pesos depende sa kalidad ng bato. Ang research nito ay ginawa ni Dr. Stephen Haggerty sa bansang Liberia sa Africa. Pero hindi naman ibig sabihin na sa Africa lang merong Pandanus candelabrum dahil dito sa atin sa bansang Pilipinas ay makakakita ka rin naman ng iba't ibang klase ng pandan. Uulitin ko ang tanong, meron bang Pandanus candelabrum sa inyo? Well, kung meron, baka ito na nga ang tsansa mong yumaman.